Kung natandaan nyo sa aking latest video 5 days ago, ito yung nasira na power supply ng aking mini-dehumidifier. Gumagana na ito ngayon. Kung paano ko ito inayos, panoorin nyo ang buong video ito at alamin kung ano-ano ang nasa loob nito at saka bakit mas powerful itong maliit na power supply kaysa malalaking power supply na ito. Mag-subscribe na rin kayo sa aking channel para masubaybayan ang iba pang video dito. I can say this is a well-built power supply, compact at saka pulido yung craftsmanship nito. Maayos ang paggagawa nitong power adapter. Gumamit ako ng hair blower para matutunaw yung adhesives ng cover nito at madali buksan. This power adapter is 9 volts, 2.5 amperes and 22.5 watts. Kahit sa liit nito, yan ang ratings niya. Maliit dahil ito isang switch mode power supply o simply called switching power supply. Nang ako'y nagsimulang mag-aral ng electronics in my high school days back in the early 80s, yung power supply ay naglalakihan. Kung gusto mo ng malaking current rating, let's say 3 amperes, malaki rin yung power supply. Ito'y dahil ang mga dating power supply tulad nito, gumamit ng malalaking transformer to reduce voltage from 220 volts down to as low as 1.5 volts. Ang tawag ng transformer sa loob nito ay step-down transformer. Kaya't malaki ang diferensya sa size ng dalawang ito. Malit ito but it's 2.5 amperes. Itong lumang klase ng power supply ay 1 ampere lang. Mas mabigat itong luma at 300 grams while this switching power supply ay nasa 100 grams lang. Ito'y tinatawag na ngayon na linear power supply. Also, the linear power supply before was very simple. Merong step-down transformer, power transformer dito sa input. Kung gusto mo ng maraming selection of lower voltages, pwede gamitin yung multi-output transformer sa kanyang secondary side. Let's say 3 volts, 6 volts, 9 volts, and 12 volts. Gumamit lang ng rotary selector switch para sa pagpili ng desired AC voltage output. The number of diode rectifiers which converts the AC voltage here to DC or direct current depends on your rectifier system. Merong half wave, full wave, at ito ay bridge rectifier circuits or full bridge rectifier circuit. Merong capacitor na ilalagay across the output to filter the output voltage. So this is the basic linear power supply. But dito sa switching power supply, the circuit is very complicated. It is complex. It is because aside from lowering the voltage, nai-regulate din niya yung output at 9 volts at 2.5 amperes. To troubleshoot a switching power supply like this, you need a better understanding of the concept at kailangan alam mo ang function ng mga components sa loob nito. So ito na yung setup ng mga components ng adapter na ito, left to right, mula dito sa prong niya para sa AC outlet. Meron itong dalawang wires na connected sa prong ito, red and black. So ito yung input side at ito yung output side. Makikita sa output side yung DC cord na 9 volts na lang, DC. Mula sa 220 volts at least na AC na kuryente. Then mapapansin nyo sa gitna andito yung main transformer ng power supply. Tawag nito ay chopper transformer, pero hindi nito gaano kalaki dahil ang isang switching power supply ay gumamit ng ibang components to reduce the voltage from the AC line. So balik tayo dito sa input side para maintindihan natin. Itong red AC line, supposedly ito yung hot side, while ito naman ang black ay the neutral side, kaya may marka dito. Kung makikita nyo, medyo maliliit. Merong marka dyan, letter N sa board, so that means neutral. From this point, kung i-measure natin to, this is still 220 volts kasi directly connected to sa prong, okay, from the AC outlet. Then, ang kuryente ay dadaan dito, yung hot side niya, makikita mo yung red, connected siya dito sa isang black na bagay, and this black is a fuse. At alam naman natin that yung fuse ay isang safety device that will break or blow up in case merong anomalies dito sa input side. Okay? Now, like for example, kung may short circuit, mag-blow up to ang fuse, masisira ang fuse, pero the other components ay safe. So that's the purpose of the fuse. And we can just replace the fuse with a new one in case masisira siya.
Then added safety feature also dito, itong yellow na rectangular or square ba to na component ay ito isang safety capacitor. This is used to suppress electromagnetic interference, and also this will also break kung may overloading sa circuit. So 220 volts pa rin dyan. Then dadaan siya dito sa isang transformer, itong initial transformer. Usually tawag lang nito ay standby transformer. Pagdaan niya dito, 220 volts pa rin dito yung input, then dito naman sa kanyang output, 220 volts pa rin to. Kaya mataas pang voltahe dito. Then right after the transformer, makikita natin dito, meron siyang malaki na capacitor. This is a bulk capacitor. Ang ratings nito ay aabot ng 400 volts. Although 33 microfarads na yung capacitance niya, pero yung voltahe niya is umabot ng 400 volts. Kung mahawakan mo tong terminal niya dito sa ilalim, sigurado makuryente ka. At nangyari yan sa akin for the first time nang binuksan ko to, nakalimutan ko na dapat i-discharge natin muna ito. So, kailangan after matanggal mo to sa outlet, then binuksan mo to, kailangan i-short mo tong terminal ng capacitor para ma-discharge siya. Okay. Kung makikita natin dito sa board niya, walang masyadong components dito. But kung tingnan natin sa ilalim, andito ang maraming components. Makikita natin dito ang mga maliliit na components, capacitors, resistors, diodes, including this MOSFET here. So these are all called SMD or surface mounted devices. Dito nilagay kasi hindi na magkasya dito. So, ganun. And this area here, nag-start na ang rectification section or the rectifier section. So, mako-convert na ang voltahe from AC to DC. But at this point here, mataas pa ang voltahe dito. Kaya makita mo dito, may separation. So, this portion here, hot side pa yan. Mataas pang voltahe. And dito naman ay maliliit na. So, na-reduce na ang voltahe pagdating dito. Kaya tingnan mo, may separation dyan. Okay. Then, sa gilid ng transformer, makita mo itong dalawa dito na blue na parang capacitor, parang mica capacitor. Actually, these are thermistors. So, trabaho nito ay nagkocontrol ng temperature kasi pag mainit ang temperature, mag-iba din ang kanyang resistance. Kaya tinawag yan thermistors. Thermal resistors actually. Okay. So, kasali na rin yan sa regulator circuit. Then, the voltage here is regulated by a field effect transistor. Itong nakalagay dito sa sink. Makikita mo yan. May sink dito na aluminum. Ito, naka-attach siya. This is a FET. Okay, field effect transistor. So, this is already the output filter section. At may dalawa ditong makikita mo na capacitor. And these two capacitors are already new. Pinalitan ko na to ng bago kasi yung luma niya, nakita ko, ang top niya ay bulging na. So, by just mere inspection sa mga components, malalaman mo agad kung may sira because of its form, yung physical appearance ng mga parts. Kung makikita nyo dito, hindi na siya flat yung top niya. That means sira na ito siya. So over time, ang capacitor ay maggaganito talaga, masisira siya. Although this is class or type A or class A or class B na components, pero hindi siya for life. Masisira pa rin siya. At ang replacement na nabili ko, the same ratings, 1000 microfarad, 16 volts, pero mas malaki ito kaysa nito. Tingnan mo, yung height niya, almost the same, pero yung diameter niya, para natin. So, mas malaki tong replacement, pero wala na akong magawa eh. Ito lang yung available sa electronic stores. So, check ko lang kung magkasya dito. So, magkasya. Okay. Just enough, actually.
Perfect. So, test natin. Nasolda ko na itong dalawang capacitor. Sa multimeter natin, digital meter is 9.22. So, it must be probably 9 volts talaga. Okay? Ito, makikita natin, before abot dito sa output, ito yung output na terminals here. At dito naman yung capacitor. Meron pa isang component dito. Kung makikita mo yan. There's a coil there. It's actually an inductor. Ang tawag niyan ay toroid inductor. This serves also as a filter para sa output voltage. So, kung i-measure natin to, ang voltahe niya ay dito is, ang input voltage niya sa coil is 9 volts. 9 volts, dito rin is 9 volts yung output. So pareho lang yan. It is used to filter the output voltage dito. I hope this walkthrough helps you understand the concept behind this power adapter. Ginamit ko na ulit ito sa aking mini-dehumidifier. If you have questions, please comment below. Don't forget to subscribe as a sign of support to this channel. Daghang salamat. Ako si Jun Tariman. High-tech tabay.